Pamamasa ng may pabalita at pamamaham San Mateo. Ligaya eka o Panginoon. Ibiya ang listahan, abiya-bilang karimpikong pura ng Yesu Kristo. Amen magtilahin ng David, David, apatipin ng Abraham. Di Abraham anak ni Isaac, di Isaac anak ni Jacob, di Jacob anak ni Judah, ampon di kapatid na. Di Judah ay anak na Tamar, di Fares at Asara, di Fares ay anak ni Esrom, di Esrom ay anak ni Aran, di Aran ay anak ni Aminadab, di Aminadab ay anak ni Naasson, di Naasson ay anak ni Salmon, di Salmon ay anak ni Boaz kang Rahab, di Boaz ay anak ni Ruth di Obed, di Obed ay anak ni Jesse, di Jesse ay anak ni Haring David. Di David ay anak ni Solomon, di Meging asawa ng Urias, di Solomon ay anak ni Jeroboam, Jeroboam ay anak ni Abias, Abias ay anak ni Asa, di Asa ay anak ni Josaphat, di Josaphat ay anak ni Joram, di Joram ay anak ni Uzias, di Uzias ay anak ni Jotam, di Jotam ay anak ni Achaz, di Achaz ay anak ni Ezekias, di Ezekias ay anak ni Manase, di Manase ay anak ni Amon, di Amon ay anak ni Hosias, di Hosias ay anak ni Jeconias, ampon di kanyang kapatid. Kanila nangyari ang panagdalahan ng Israelita, anting bihang karing Babylonia. Kaya baging panagdalahan ng Israelita, anting bihang karing Babylonia, si Jeconias ay anak ni Salatiel ay anak ni Zorobabel, Zorobabel ay anak ni Abiud, Abiud ay anak ni Eliakim, Eliakim ay anak ni Azor, Azor ay anak ni Sadok, Sadok ay anak ni Iakim, Iakim ay anak ni Eliud, Eliud ay anak ni Eleazar, Eleazar ay anak ni Matan, Matan ay anak ni Jacob, Jacob yung tata ng Jose ay asawa ng Maria, Maria, yang inimana ng Jesus, ang mayayamos Kristo. Hinyaya siya na bilang apat ng lahi malibat kang Abraham hanggang David. Bilang apat ng lahi malibat kang David hanggang ipangadala ng Israelita at hindi hanggang Babylonia. At bilang apat ng lahi malibat ng pangadala ng Israelita at hindi hanggang Babylonia. Hanggang ipangadala ng Kristo. Kapag-kapag ng balita, may kinatang kaligtasan. Kapag-kapag ng Kristo.